Isa sa mga general questions na hindi pa natin nasasagot sa pag-troubleshoot ng ating So Simple Sewing Machine ay yung problem related sa ating needle bar or needle shaft. Either ayaw tumaas baba, or maluwag, or na-stuck up. Pero bago natin sagutin yan, kung bago kayo sa Project Hobby TV, welcome. Para sa mga returning visitors, welcome back. Para sa hindi pa nakapag-subscribe, i-click lang ang subscription button na nasa ibaba kasama ng notification bell. Huwag rin kalimutang bigyan ng malaking thumbs up ang ating video at i-share. And also, follow us on our social media account. Salamat! So, binuksan natin ulit yung ating So Simple Sewing Machine at inaral yung mekanismo ng ating makina at tinrace ko ano ang possible na dahilan or saan ang posibleng dahilan kung bakit ayaw gumana ng ating needle bar o yung ating needle shaft. So, looking at this sewing machine, pagpipihit natin itong wheel, iikot yung gear, interconnected up until dito na area na ito. Sana nakikita ninyo. Ito. So, yan yung responsible sa pagtaas, baba ng ating gear. Kasama na rin yung ating take-up lever. So, kung sakasakali ayaw gumana nitong needle bar, ayaw tumaas, maluwag, or masikip, titingnan natin itong tornilyo na ito dito. So, itapat lang natin yung tornilyo sa butas by adjusting your wheel. Right? So, kung kinakailangan sikipan, do it. Kung kailangan luwagan, then do it. So, kung ano mang adjustments na kinakailangan para mapagalaw natin yung needle bar, then do it. So, other than checking yung tornilyo kung maluwag o masikip or what have you, pwede din yung i-trace along the gear kung may nag-crack ba, may nabasag, or may nakahamba lang. Kasi isa yun sa mga posibleng dahilan kung bakit ayaw gumana ng ating needle bar. So, kung ito din, sa tingin ninyo, medyo magaspang yung pagkakataas baba niya, pwede nyong lagyan ng oil, kahit isang patak lang or dalawa, wag sobrang dami. Ayan, baka kinalawang ito or may problem dito or may na-stuck na something. So, pwede nyong lagyan ng oil. Yan, para lang maging smooth yung taas baba niya. Ito, general guidelines kung paano tayo mag-troubleshoot ng ating makina kapag mechanical ang kanyang problema. Siyempre, kailangan natin buksan yung ating makina. Kung paano magbukas ng ating makina, lagay natin yung link dito. Pwede nyong panoorin afterwards. Very straightforward naman yung instruction dun at madaling intindihin. So, pag nabuksan na ninyo yung makina, ang una nyong gagawin is pipihitin yung wheel. Kasi, kailangan natin malaman yung mechanism ng makina. Paano ba gumagalaw? Paano ba yung interconnectivity ng mga gear para mag-function siya ng maayos? Ano ba yung mga dapat gumagalaw? Ano ba yung mga dapat tumataas baba? Ito, yung take-up lever, itong ating needle bar or needle shaft. So, yun, i-trace natin yung paggalaw ng ating mga gear sa loob from the wheel up until dito, kung saan man yung dapat gumagalaw nga, as I mentioned. So, kapag yung makina ninyo, pag pinipihit ninyo dito, gumagana naman lahat, pero pag na-switch on ninyo, umuugong lang. Ang isa sa mga possibilities niyan ay baka napigtas itong connecting rubber na to from the rotor to the first gear na to. So, posible yun na dahilan. Ngayon, kailangan nyong i-check kung may nabasag ba, may natanggal na tornilyo, may lumuwag,
may nakahambalang, at alamin kung paano yung dapat niya na function. Ngayon, kung nabasag, ang pinaka sa tingin ko madaling solusyon, gumamit kayo ng super glue para madikit. So, ingat-ingat guys, yung ganitong klase ng makina, disposable. Wala akong alam na nabibilhan ng tornilyo or components nitong makina or any parts nitong makina. Right? Unfortunately, simple sewing machine or so simple sewing machine is a disposable sewing machine. So, tanggapin na natin yung ganong katotohanan. Kung kaya nating ayusin in our own little way, then do it para ma-maximize natin yung lifespan ng ating makina. So, yun lang, aralin yung mechanism ng makina. Kung may nag-crack, ayusin. Kung may natanggal na tornilyo, kung kailangan sikipan, then do it. Kung kailangan luwagan, then do it as well. So, ganun lang naman ang pag-troubleshoot ng mechanical problem ng ating makina. Pagdating sa electrical problem, ayaw nating magmagaling. Pagdating doon sa switch, basta may it has something to do with the current, kuryente, might as well ipaayos ninyo sa mga nagkukumpuni ng electronics. Right? Kasi hindi naman tayo engineer. Ano lang, reality lang. Ganun lang kasimple mag-troubleshoot ng ating so simple sewing machine in terms of mechanical problem. Kung may mga any questions kayo, related questions, i-comment nyo lang sa ibaba. At syempre, bago tayo magtapos, sana nasagot natin yung tanong pagdating doon sa problem ng ating needle bar. And of course, thumbs up naman dyan para sa ating video at i-share. Maraming salamat sa panonood. Till next time, dito lang sa Project Hobby, your Hobby TV. Bye-bye.